Previous episode, nakapag-spearfishing na tayo sa Mapun. Hindi pa ganun kadami ang huli namin pero halatang sagaan ang karagatan dito. First catch of the day. Dito lang din kami nakakita ng personal na mga itlugan ng mga sea turtles. Isang epic spearfishing adventure mga parechong. This time, we are heading to Mapun. Isa itong group of islands sa boundary ng Pilipinas at Malaysia. Alamin natin kung gaano kasagana ang karagatan dito. Kasama namin ang veteran Spiro na si Ian Cervelon ng Tribu Mandaragat. Ang Spear Guide Specialist na si Gaga Orozco ng Spearman's Gear. JM Lani ng Mapun Anglers Club. Jeff, also known as Captain Jack Barbosa. Samahan nyo kami sa Cagayan de Sulu for another expedition. Spearfishing Mapun, let's go! The group decided to move out to the next island. Hopefully mga parechong marami tayong huli doon. Don't you know that this island in the southwestern extreme of the Philippines is located very close to Sabah, Malaysia? The people inhabiting the island are known as Jama Mapun or people of Mapun. They also have their language which is called Pulun Mapun. Kaya yung pagdating namin dito, nanibago ang mga locals nakikita ng mga turista. Based sa interview namin, kami daw yung pinakaunang nag-overnight at nagipagkaibigan sa kanila. After nakapag-settle down, nagpaalam sina Bro Gaga at JM sa mga locals. Dive na kami agad. Syempre, sobrang excited din namin mag-dive. Sa sobrang ganda talaga ng reef dito, this video right here is an example of great biodiversity. Kung may shark o pating, it means na meron silang hinahunt na malaking isda. Panoorin natin kung gaano kaamo ang pating dito. Check out Ian's point of view, guys. Laki ng mga parrotfish, surgeonfish, at iba pa. Nasa mababaw lang to at around 2 to 3 meters. By the way guys, si Ian pala ay veteran Spiro na nagtuturo din ng spearfishing. Message his page for more information, and if you want to learn freediving and spearfishing, you know what to do. What surprised me guys, is ito palang isla na to nabugbog na ng dinamita. Nagtulong-tulong ang mga taga-isla na maprotektahan at hindi ma-overfish ang kanilang karagatan. And after 20 years of protecting the reef from illegal fishing, ayun, nag-flourish ulit ang biodiversity ng isla. And now, the people in the island gets to enjoy this beautiful sight. At hindi lang maganda ito tignan, kundi may pinagkukunan na din sila ng pagkain para sa pang-araw-araw nila. Kaya ngayon kung walang masyadong isda sa spot nyo, it's not too late. Kung maprotektahan natin ang ating karagatan against illegal fishing and overfishing, mai-enjoy po natin ulit ang kasaganahan. Here we go. Time for some action, guys. Di kalayuan, may mga nagkukumpulang Big Eye Emperor. Medyo common ang mga isdang ito, pero hindi sila ganun kadaling hulihin. At hindi pa ako nakakuha ng decent size na ganito. Dahan-dahan kong ginapang to close the gap. Yun lang, blue water syndrome tayo. Better luck next time. For this dive, spotted some brassy chopfish o ila, pero may nagpakitang sweet clips.
pitas to guys. But later on, we realized na the same fish pala ang nakuha ni Captain Jack. Kaya hindi rin pala siya nakaligtas. Guys, before kayo mag-react, these are steephead parrotfish. Hindi po totoo na endangered ng steephead parrotfish. While it might be true sa ibang parts ng Caribbean, pero dito sa Pilipinas, hindi po. At wala pong batas na nagsasaad na bawal itong kunin. The manner of diving down is very important sa spearfishing. As much as possible, you have to blend in sa natural na galaw ng dagat. Dapat hindi ka magmukhang threat o aggressive para sa mga isda sa baba. That means less movement, less finning, and more free falling. Mukhang madali pero hindi po. It takes practice para ma-execute ito na safely. Dahil kung sobra namang negative ang buoyancy mo, mahihirapan kang umakyat. Especially kung palalim ka na ng palalim. Kaya importante po na maayos na timplahin nyo ang buoyancy nyo. Importante po na planuhin nyo maayos ang dive nyo. Kung plano nyo mag-dive ng malalim, baka kailangan nyo magbawas ng weights para mas madali ang ahon nyo at iwas blackout na din. Safety first mga pare-chong. Mas maigi na hindi ka makahuli ngayon kaysa hindi ka na makadive ulit. Natimbrihan kami ni Gaga na may shipwreck daw dito. Marami pa namang baitfish kaya we decided to stick around this area hoping na may pelagics na lalapit. At yun na nga mga pare-chong, isang malaking dogtooth tuna ang nagpakita. Dahan-dahan akong sumisid at di pa ako nakalapit sa ilalim, sinalubong agad ako. Sa sobrang lakas ng hatak ng doggy, napitas at nakawala. Malapit na sana yun. Kaso ang tingin ko hindi na accurate yung shaft ko.
Kasi kung naalala nyo guys, ang dive namin sa Sibuto, this is the shop that I used to get that giant grouper. Sa tingin ko ito yung dahilan kung hindi na accurate yung shot ko. Choy. Silip lang. Marami na. 1, 2, 3. I got 0 cavities. That's a wrap, guys. That's it for today's video. Oh, takabalo. Oh naman! Ayan guys, that's a wrap for this day's spearfishing. Fortunately guys, nakapunta kami dito sa island na to kasi di basta-basta makapana dito. We have to ask permission just to spearfish here, and we have to travel for a couple of hours, charot, minutes a day, and enjoy the beautiful Sulu sunset. Yeah, that's the best guys. Bro, thank you for bringing us here. Maraming salamat po. Yeah. Hindi pa tayo nagtatapos ha? Hindi pa. Matagal pa kami. Warm up pa lang, warm up. So yan, what can you say about the spot, Oh, so Master? nice. There's a lot of fish. Sobrang dami. So, namimili na tayo ng maganda at saka mamaw. Nakaidag ko nakitan? So far, wala masyadong talagang malaki. Meron naman good size. Mga parrot, mga bring, mga gano'n. Sweet leaf. Pasilip bro. Parang unli yan ah, kanina ka pa balik-balik ah. Masang spot bro? Okay na okay kayo. Walang nagpakitang Mamaw. mamaw. Pero okay na din. Pero okay na rin kasi maraming isda. Yeah, wait for it. Ay, naipang sugba oh. Ang sample ako isa. Marit lang to pero okay na rin. Yan nga. Titan Trinity. Parang di naubos yung ano ah. Walang Nice one. Bye bro, gago. Sa kaya ito gamit ka pa na ni Mana bro? 120. 20 lang, pero Open muzzle. open master. Long shot. Long shot agad. Kanina pa kayo hakot ng isdaan, di naubos ah. Anything sir? nothing sir because I got nothing. Namimili. Namimili talaga ako guys. Merong mga in range, mulmul na malaki. Pero mga slender, pero hindi na sa isip ko man. Iba eh. Yan, pili ka ng pili, ikaw na ang mawalan. Oo na. Sige na lang, next time. Yeah. Pagsikuan ba? Baka bukas na umaga. Meron na. Medyo choosy kasi ako ngayon guys eh. Ano kasi ako, regla kasi ako ngayon. Dito mo to. Yan, tuya sa view eh. Nag-produce tayo ng ng bukong para masugba natin. Ano ba yun? That's huge man. Paano mag-warm up bro? Basta mga pre-diver ba? Pero ito, ano nangyari ito? Nagpak yung patalatamaan ba? Laki. Basic lang. Laki na kinailan. Ayan, hindi yan maubos ba? Hindi yan maubos. Sarap i-pares yan ng chili bogs. Yan, Wow. chili bogs. Yeah, shout out. From Blue Jay. Shout out to you. Kain. Mukhang masarap to ah. Kain tayo kain.
Yan na standby react no maka parang ganyan diba na? Sinog ba nga rainbow? Sinog ba nga pakul? Okay na pa to. Paano? Iba talaga yung gamot binigay ko sa kanya. Ano? Okay na? Grabe pa. Okay na? Pawis. Nilagnat man yan? Ayun, okay na. Okay na yan. Sige, mamaya. Kain madami. Mamaya. Kain madami. Ko sa Pambro. Indawang. The next day. Good morning mga parang welcome back. Gandang umaga. So, yun nga kahapon, lumipat tayo sa isang isla dito sa Mapon. Morning, sir. Bro. LC. Morning, boy. Ayan. Buga nila, oh. Dito namin nagka-camping. Ito naman. Sashimi. Bluefin. Sarap. Fresh sushi rolls. Kain na naman. Kinilaw. Sibugtang guys, kinilaw na molmol. Bawal man yun. Illegal. Illegal pag di kainin. Oy, mga mulmol, ano dyan, lovers, ano lang to. Pangkain lang naman, kaya relax lang kayo dyan. Hindi naman talaga yan bawal eh. Meron lang silang mga benefits. Oo. Tsaka marami dito. Marami sila, tsaka isa lang din yung kinuha. Para lang pangkilaw lang. Just to taste what's ceviche na mulmul. Yan, bawal yan. Ha? Walang batas na nagbabawal na. Sige, Brad. Pag-usapan natin, magandang issue yan eh. Tsaka walang nag-uusap, ano ba talaga? Bawal ba talaga ang mulmul? Bawal. Sigaminit. Bawal ba talaga asa? Bawal. Kapag bawal, wala namang batas na nagsasabing bawal yan. Di ba? Na-hype lang kasi yan sa social media eh. Actually, hindi naman eh. Babawal mo yan sa isang species, magpuput up pressure ka ng ibang species, di ba? Bro, bawal pag hindi mo kainin. Bawal ba Bawal. Kinuha mo, kinain. Bawal yan. Yan yung ano dyan. Yan yung tumpak na sagot. Ha? Bro, saan to? Nakalagay? Kahit saan yan bro. Talim man yan. Kaya, huwag na kayong magalit. Kain na lang kayo. Pakita ba natin yung mulmul kung paano pinaslang? Pinaslang, grabe. Dumal-dumal yung pinaslang. Stone shot lang naman. Malaki-laki yung sa akin. Stone shot naman yan eh. Masaya kayo dito. Dating yung Manila, wala na. May kaso na kayo. Si Ian lang. Sa amin, wala namang magkakasahin. Hindi tumira ng mulmul. May sashimi kami. Kain. Kain na. Hindi natamaan. Ha? Kaib, mga TV. Kuya, kain kuya. Kain. Mahal ba? A few moments later. So guys, nag-drop lang ako ng 12 meters. Just hanging around, waiting and waiting. Until this pair of fish just showed up. Notice that hindi muna ako nag-pull ng trigger agad-agad. Kasi hinantay ko yung right time na tumagilid sila para sure yung shot. Let's watch!
Ito guys, isang sample clip na dive bomb. We just wanna share our thoughts kung paano gagawin to. First is, importante na pag dive mo, you just have to move less para hindi matakot yung target. Second is, you should be well aware sa likod ng target mo para maiwasang ma-stop yung shaft sa mga bato. On this case, no obstruction sa likod kaya it's very safe to shoot. Third is, lock in your target and hope for the best. This fish is a rare lunar tail coral trout, especially out of its hole. Nice shot by Ian Cervelon. During my descent, may sweet lips na ako nakita. Tuck my head to show na hindi ako aggressive. And just like that, the fish gave me the range that I need. Ito guys, another sweet lips na paparating. Dito I did not pull the trigger kasi masyadong malapit yung bato sa likod and I don't wanna ruin my shaft. Kaso mali ko dito, nung lumayo na siya, naspo ko yung isda sa reflection ng mask ko. Kaya lumayo siya ng lalo. I took one band off to do a drop shot. May peacock grouper kasi sa baba. Sa sobrang linaw ng tubig, akala ko nung una maliit lang. Behind the camera, I'm trying my best na walang parte ng katawan ko ang gumagalaw para hindi maspook ang isda.
Nakakatawa lang guys kasi habang inaayos ko to, may lumapit sa akin ng isang yellow spotted trevally. Dali-dali ako nag-reload, tumira ng hindi nagda-dive at ayun, nakuha naman. For our last clip of the day, bago kami umalis sa isla, may nakita si Ian na marbled grouper na nagtago sa ilalim ng coral na to. Nadaanan ko din tong batong to, kaso lang hindi ko nga makita yung isda sa loob kasi sa dami ng fingerlings. Tingnan nga natin kung paano niya to diskartehan. Ayun, ginamit na yung spear gun niya para mahawi yung mga fingerlings at makita yung mga isda sa loob ng bato. Galing talaga. Ang daming magagandang pangyayari sa likod ng camera. Hindi na namin maisama sa video na to pero ang masasabi ko lang na lubos ang aming pasasalamat ni Yuzi dahil nasama kami sa biyaheng to. Ayun. Tapos na. Ano yung ending? Gusto yung masulti kaya nga isla at yung mga nakitaan. Yung mga nakita mo. Nakita ko ng bobhead, isang family ng bobhead, apparently. Una naman ang isa dapat. Tapos, hindi ako makikolize. Hindi ako malapitan ng masyado. Malapit. So, ayun. Ang maganda naman. Saka maraming isda. Maraming lamok. Maraming lamok. Sobrang dami ng lamok. Ano yung mga nakita mo isda? So, sa sobrang dami bro, hindi ko na ma-explain bro. So, isa lang talaga yung pinaka ano ko. Hindi ko na ano. Sana yung ano bro? Sana yung Squirt. Yung monster fish na hinanap natin. Grabe. Ano masasabi natin dyan? Sarap. Sarap daw. Anong masarap? Pansit pala ni Gaga. Klaruin mo kung ano na nangyayari dyan sa inyo. Sarap ka dyan. Ano bro? Sa maniwala kayo sa hindi, yung malaking ice chest namin, napuno talaga. Oo. Napuno ng ice. Napuno ka ng ice. Ang isda guys. Ito yung huli namin for the past 3 days. Tapos doon, meron pa mga trevally. Nandun. Si Yusi pala, nauna nang umuwi kasi may trabaho pa. Yun pa, mga malalaki. Lupin. Malaki. Lupin Trabeli. Lupin. Adi. Resibo. Not bad. All in all, tamang panggas lang kinita namin sa biyaheng to. Pero hindi matatawaran ang experience at mga nakita namin sa isla. Pero hindi pa tayo tapos mga parechong. May 1 linggo pa tayo para ma-explore ang iba't ibang isla at dive sites dito sa Mapun. Subscribe na po kayo para samahan kami sa biyaheng to.